Magandang araw! Ang ibabahagi ko ngayong araw ay ang punto ng artikulasyon. Magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Handa na ba kayo? Tara na! Umpisa na nating isa-isahin at pirapirasuhin ang mga detalyeng nakapaloob dito. Maaari kong ibigay ang soft copy ng video na ito, mag-email ka lamang o kaya naman ay mag-message sa aking Facebook page. Ilalagay ko ang aking email sa gitnang bahagi ng video at ang Facebook page naman ay sa huling bahagi matatagpuan. Maraming salamat sa panonood. Katulad ng binanggit ko kanina, ang ibabahagi ko ngayong araw ay tungkol sa punto ng artikulasyon. Ang ponema ay nangangahulugang makabuluhang tunog ng isang wika. Pag sinabi nating punto ng artikulasyon, ito ay tumutukoy sa kung anong bahagi ng bibig ang ginagamit sa pagbigas. Mayroong anim na punto ng artikulasyon. Una, panlabi. Ikalawa, panlabi, pangipin, Ikatlo, panggilagid. Ikaapat, palatal. Panlima, velar. At panganim ay glotal. Ang una ay panlabi at ito ay nangyayari kapag ang taas na labi ay dumidiit sa babang labi. Halimbawa ay ang mga titik pa, ba, ma at wa. Ikalawa naman ay panlabi pangipin. Pang ito naman ay nangyayari kapag ginagamit ang babang labi sa itaas ng ngipin. Ito ay nagaganap kapag ang sangkot na titik ay titik F at V. Ang ikatlo ay panggilagid. Ginagamit ang ibabaw ng dulong dila na dumidiit sa punong gilagid. Ito ay ang titik sa Z, La at Ra. And naman sa pang-apat, ito ay palatal. Ang punong dila ay dumidiit sa matigas na bahagi ng ngalangala. Narito ang mga titik na palatal. At ang panlima naman ay tinatawag na velar. Ang ibaba ng dila ay dumidiit sa malambot na bahagi ng ngalangala. Narito ang mga titik na bahagi ng velar. Panghuling punto ng artikulasyon ay tinatawag na glotal. Ito ay pagdidiit at pagharang ng presyon ng papalabas na hininga. Narito ang mga titik na nakapailalim sa glotal. Ito ang aking sanggunian ng mga impormasyong nakatala sa bawat slides. Kung interesado kayo na magbasa pa, maaari niyong bisitahin ang website na ito. Punto ng artikulasyon, dito na nagtatapos ang aking pagbabahagi. Sana ay marami kayong natutuhan. Muli magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Paalam!